Hey guys, what's up? It's me, Charles Solid, and welcome back to my channel. So for today's vlog or for today's episode guys, so mag-a-unpack na naman tayo. So in-order ko to kagabi. In-order ko to kagabi, tapos ngayon, andito na, natanggap ko kanina. So ang bilis-bilis guys. So actually ito, nabili ko siya ng mura, may discount siya, tapos binigyan pa ako ng free. So ito siya guys, guess what is this? Ang bigat niya. Ito. So mag-unpack tayo ngayon guys. So let's unpack na naman. Basta yun, nabili ko siya ng mura. Pero so ayun na nga guys, itong mga products na to is nabili ko siya sa Facebook, Beautiful Perfumes. Yan, Beautiful Perfumes yung pangalan nila. So thank you sa malaking discount at saka sa pa-free. So ayan, so ito siya guys. Guess what? Ang bigat siya. Mabigat siya guys. Tapos 6 na piraso to. Ang dami niya, pero nabili ko siya ng mura. Tapos binigyan nila ako ng discount. Tapos may free pa, hindi ko alam kung ilan yung free. Tapos free delivery charge pa. So eto na yun guys. So let's unpack. Meron siyang resibo. Ito, yun lang yung resibo. Yung pangalan ko, Charles. Tapos address, tapos mobile number. Ayun lang. So eto na, unpack na natin. Ito na siya guys. Oh shucks. Ito siya guys. Perfume siya. Ito siya guys. Perfume. So actually ang dami, 6 na perfumes guys. So sabi nila mag-order ako nito, tapos bibigyan nila ako ng free. Tapos pinagpili nila ako ng mga perfumes na napakadami, puro original siya. Pero pare-parehas lang yung yung pinili ko, which is Chanel, yung favorite perfume ko, Chanel Blue Chanel. Ito siya. So ito siya, isa, dalawa, tatlo, 4, 5, 6, 6 na pabango guys. Nabili ko siya. Actually ilan lang yung binili ko dito. Tapos binigyan nila ako ng free. Napakadami. Tapos basta ang dami. So Beautiful Perfumes, thank you so much. I-unbox natin yung isa. So ayan siya guys. Ayan. Tapos ayan. Tapos may code. So legit, original siya. Ayan siya guys. Tapos naka-plastic pa siya. So isa lang yung i-open ko ngayon. Ayan siya guys. Ayan. So kung sino yung may gusto guys, comment down below kung gusto nyo. Ito, comment down below kung sino yung may gusto. Chanel, ang dami guys. Tapos ito siya, may code. Ayan. Chanel. Hindi ko alam, basta ganon. Tapos ito na siya. May pa-carton pa siya. Tapos ito na siya guys. Ito yung inaano ko sa perfume na Chanel. Yung cup niya is may magnet siya. Ayan.
ang bango niya. Ito yung gusto kong amoy, guys. So, eto. So, kung gusto nyo guys, eto, comment down below. Char. So, ayun guys, dito na nagtatapos ang ating episode, unpacking or unboxing. So dito na nagtatapos ang ating vlog, guys. Please don't forget to click like and subscribe to my YouTube channel and click na rin yung notification bell para okay tayo. Bye!